Rada karot just enjoy the life. Enjoy yung lang natin trabaho mo. Habang nagtrabaho ka, nakakapasyar ka ng astoy, magsil-sildo ka pa eh. Oh. Sasakyan katulad nito, wala, parang ako, mangilan-ngilan lang yung mga dumadaan, mga idol. Wow! Kahit nga itong sasakyan dito sa side ko, yung truck na umuovertake sa akin. Hindi, ang dumi rin nung kanya, katulad sa akin, hindi rin niya windshield washer eh. Walang saysay kasi, kakalat lang kasi yan eh. Mileage equivalent ng 1.61 km equals, o yun, 2,050 or 2,045 miles yung one way mula dito. Kasi guys, galing tayo ng Tok, pumunta tayo ng Nipawa, nag-pick up, tapos pumunta tayo rito. Sakit ng likod ko, haba, 3 araw na takbuhan. Guys, good morning. Ayan. Pagigising ko lang. At ang current location natin, nandito na tayo ngayon sa mismong boundary ng Oklahoma at Texas. Para sa mga tropa, sa mga nakasubaybay sa video vlog ng Lakay. Dito na tayo natulog kagabi, no? Ay, may mga kasama tayong natulog. Ngayon nagpapahinga pa. Pupunta ako doon sa may washroom at magsipilyo tayo pa mo ta. Agsugi-sugi tayo pa mo ta. Oray no awan ite nyatnagan na nga abay kan kaungo tayo ka sugi-sugi tayo mo ta. Tatbras naman tayo mga idol. Alright guys toothbrush. Ayan ang sign ng Texas tourist attraction ito. Paano sa mga sinusundan yung mga nagbablog, mga vlogger, nakikita nyo sa kanila yung mga lugar, kahit paano nakakapunta kayo sa mga ganitong lugar, nakakapamasyal tayo. Ayan, laking bagay din yung guys ayan guys. Texas, sabi niya. No? Ito paano nakakaroon tayo ng mga ganyang bagay, nakikita natin. Ang saya rin ng pakiramdam guys. Nakakita tayo ng mga ganyan. Nakakarating tayo sa mga ganito. Dati, sabi ko, nung bata pa ako, sa TV ko lang nakikita itong mga to baka hindi ko na talaga mapuntahan yung mga ganyang lugar. Sabi ko sa sarili ko, dumapo ang pagkakataon at opportunity na binigay ni Lord sa atin. Kaya ngayon ang sarili ko nakikita ko sa ganito. At siyempre ngayon naman, ako naman ngayon na nagsishare sa inyo ngayon ng mga ganitong lugar. Yan, totoo naman dati napapanood ko lang sa TV itong mga to. Ngayon nakakarating na ako. Sarap ng pakiramdam. Yan, punta natin ito. Meron silang ano rito diba meron dito, makita natin. Maluwag na ano to rest area. Ayun Sino to? Old ano to? Dami na 1,500 men.
103D Info Division WW2 World War II. Sabi niya Major General Charles C. Hafner, November 1942, January 1945. Oh, 1,500 men, 103D Division Headquarter. Yan, pababa guys, kayo nang bahalang magbasa niyan, ah. Oh, ayun din, oh, World War II history. Nandyan lahat yan guys. Ito, camp host in the World War II. Yan, kayo nang bahala guys na magbasa niyan. Ang haba niyan, natin babasahin. History ng Amerika. Ito, the Supreme Honor Roll, Battle Deaths 103D Infantry Division of World War II. Missing body not recovered, oh. Ayun, oh, mga missing body, oh. Dami nila guys. Wala na, hindi na to na-recovered. Rest in peace. Rest in peace na lang sa kanila lahat. The Supreme Honor Roll, Battle Death 103 Division Infantry Division of World War II. Missing body not recovered. Ito, kasama yan. May mga kamag-anak kayo dyan, makita nyo. Ayan. Rest in peace. Ito, mga missing body not recovered. Marami yan. Meron pa rin sa baba. Same thing here, mga missing body not recovered. Ewan ko, ilan yan, marami talaga. Bali 4 na pababa yan, oh. Ito pa, missing body not recovered. Yun. Ayan, 4 silang naka... 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ito, battle record, European Theater of Operation. Yan. Total reported 67, 6200. Battle deaths, battle star camp. Ayan guys, makita nyo na yan yung mga history. Ayan, the state of Texas. Texas World War II Historical Monument, dedicated 11 November 2006. Donated to America and the city of Gainesville by the Texas World War II. Ayun guys, bababa. Kahit paano nakarating tayo sa historical, ha. Hindi pwedeng vandalism ito. Hindi tayo pwedeng maglagay ng kung ano, lakay tracker. Hindi ka pa pwedeng maglagay ng lakay tracker dito. Ayan guys, punta muna ako sa washroom, tapos tuloy-tuloy tayo. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo. Meron pa tayong 437 miles bago tayo makarating doon sa Hidalgo, which is yun yung ating pagdideliveran, you know. Yes! Diretso lang, diretso lang. At hayaan nyong itutur ko kayo. Joyride tayo papuntang Texas, mga idol. Wala problema sa speed limit dito kasi 75 miles per hour. Sa kilometer yun guys, 100. Yung 75 miles per hour ay 120 km per hour. Yes! Diretso lang guys. Tahimik
pa guys, tahimik pa ang I-35 to Texas. Masyadong walang masyadong trapiko. Sarap magmaneho, Texas Roadhouse. Saan ka pa? Yes! Tahimik guys, sarap magmaneho, pang cross lang. Sana oil ka talaga kapag kaganito sana oil. Yes! Sa mga nagtatanong pala kung nasaan na ba yung mag-asawang taga Alberta na nagpa-vlog, wala na akong idea guys. Huminto na rin silang gumawa ng content mula nung ibrinag ni Marco sa mga pamilyar mula nung ibrinag yata ni Marco na ewan ko bakit nga tinawag na tukmol yung vlogger na yun, kapwa vlogger na yun, Pinoy na kapwa vlogger na taga ron. Napanood ko sa video niya, meron siyang title na tukmol. Wow! Truck driver sa Canada yata yun. Tagal-tagal na yun Masakit yun guys. Kaya siguro na onsyami na silang gumawa ng content. Anyway, ako kahit na anong sabihin nila sa akin, wala akong pakialam. Basta ako, ginagawa ko lang ito para lang sa sarili ko nito. Pagtanda natin, meron tayong mapapanood. Kasi hindi habang panahon bata ka, tatanda ka rin. O at least kahit pa paano, meron ka papanoorin at yung mga anak mo, ganyan, di ba? Mamatay ka, meron silang papanoorin sa YouTube. Na-miss ko yung tatay ko, panoorin ko nga yung mga video niya sa YouTube. Marami siyang video doon. Yun diba, at least kahit pa paano yung legacy mo still written, still remember. Maalala ka pa rin. Ay mga ibang nagbabasa sa akin, hindi ko pinapansin. Actually, isa lang naman yung nakikita kong nagbabasa sa akin Kaya hayaan ko na lang yun. Nag-iisa na nga lang na baser papansinin mo pa. Naisip ko na lang sa sarili ko, hindi naman ako sikat para ako ibas. Anyway, ganoon talaga. Sikat ka man o hindi, kapag ka may mainis sa'yo dahil sa inggit, wala ka nang magagawa ron. Balik tayo naman ang pagkakataon o mga bagay. Kapag ka baser, hater, kahit anong gawin mo ang kabutihan, hindi nila papansin yung kabutihan. Yung papansin nila yung puro kasamaan mo. O gumawa ka man ng kabutihan, bakit pa rin sa kanila? But anyway, dire-diretso lang tayo guys. Tama na muna yung kachismisan na yan. Yan tayo Daladriga na kanya tayo Dito nga Pilipino kami naman minsan, puro chismis dito chismis. Maartis dito yung mouth. Mga bale amok talaga di padang kay Ilocano ko suportaran tak buy-buyaan tak. So matakol di pa nagyamang ko. Ano handa nga buyaran, awan ti Ilocano nga buya kanya kon. Magsarda nga mga vlog na or magsarden kumod na nga i-public dagit i-video i-private ko na lang para syaklangan ti makabuyat. Yes! Sige lang yan. Rada nga road just enjoy the life. Enjoy yung vlog na natin trabaho mo.
Habang nagtrabaho ka, nakakapasyar ka din astoy. Magsil-sildo ka pa eh. Oh. Yes! Tuloy-tuloy lang tayo mga kaibigan. San Marcos via Boston. Una na. Ganda mag-drive dito sa I-35 na to. Itong highway na to guys, I-35. Take exit 265 on the right to Texas 130 toll Patag na south. patag, yung walang ano, yung bump na hindi sira. Kaya napakaganda yung takbo ng truck, napaka-smooth. Tipid pa sa diesel kamo. In 2 miles, use the right 2 lanes to take exit 265 toward Austin. Austin, Texas. Okay. Yung huli kong pagpapadiesel sa ano pa eh, Fargo, North Dakota. Ito, meron pa tayong ano rito, meron pa tayong 1/4. Nakatakbo na ako ng almost ano siguro 900 miles or 800 miles. Kung di ako nagkakamali mula dun sa ano, full tankan natin dun sa Fargo, North Dakota sa previous video natin, di ba? Nakita nyo naman kung saan ako nag-withdraw ng pera, dun ako nag-full tank. Mula dun hanggang dito, ay di ko pwedeng hawakan ng cellphone ko. Ang estimate ko nasa 800 to 900 miles na. At tinakbo ko. At ito nasa 1/4 yung ating ano. In half a mile, use the right 2 lanes to take exit 265 toward Austin. Nasa 1/4 pa yung diesel natin. Be in either of the 2 right lanes, then take the exit to Texas 130 toll south. Use the right 2. Continue on South IH-35 Service Road South for half a mile. Puntahan ko. Mali yun, napasok ko dun sa kabila pala yun. Yun oh. Pala yun. Loko. Anyway, diretsuhin ko na lang ito. Pwede naman dumiretso dito eh. Ngayon, dun sa kabila tayo papasok. Ayun pala, sa kabila, nagkamali ako. Bisa, hirap kasi pag di tayo sanay sa lugar eh. Woo! But anyway guys, pwede mong ganyan lang tayo. Sala-sala. Anak, tilunang ko nata. Sala. In 1,000 feet, use the left lane to take the ramp to Texas 130 toll south, Austin. Use the left lane to take the ramp to Texas 130 toll south. Okay. Continue for 59 miles. Ito dapat. Hindi yung ano pinasok ko. Mali. Mali. Yan tayo eh. Mali guys. Minsan nangyayari talaga yun. Kaya kung nangyari talaga yun, edi mag-detour ka. Kaso nga lang, dapat iwasan mo kasi minsan ang detour, maabot pa ng mga 10 kilometro. Naku, patay ka. Sa diesel pa lang, ubos na ang diesel mo sa kaka-detour. Yan ang masakit. Pero kung company driver ka, walang problema. Kahit detour ka ng detour. Kaso maubos nga lang yung driving hours mo, yun lang yun. Kawawa ang company sa'yo.
kakaditor mo. Alright, tuloy-tuloy lang tayo mga idol. Baka linis ng karsada. Cross lang. Mamayang gabi, andun na tayo sa delivery location, Hidalgo, Texas. Lalaking mga karsada to guys, oh, tingnan nyo. Wala man lang parang kukontes lumada. Ganda oh. Corvette. Nalo. Naka Corvette. Naol. Okay, mayroon toll dito, Texas 130 toll, sabi niya. Ayun. Yata yung toll. Okay. Parang puro bago yung mga karsada rito guys. Kita nyo itim na itim yung asfalto. Magkape na ba kayo? Kape-kape muna mga idol.
Ilang ano pa ba tayo? Ilang ilang pamilyahe pa ba tayo? Going to Tango 1 Ramona Yellow Drive, Hidalgo, Texas. Continue on Texas 130 toll. Okay, so meron pa tayong 394. 5 oras, 6 na oras pa mga idol. 6 na oras pa ang tatakbuhin natin. Tuloy-tuloy lang. Ito at ang upcoming na city na madadaanan natin is San Antonio, Texas. Grabe, ganda ng ganda ng karsada. Napaka-flat. Hindi ko nga maramdaman yung alog ng truck eh. Pag ito ang biyahe mo guys, mula Manitoba hanggang dito. So, from Manitoba, Canada all the way to dito, somewhere in Texas. Magandang miles ito. Ang haba nito guys, nasa 2,000 mahigit ang isang one way. Tapos yung pagbalik mo, another 2,000. Ibig sabihin yung round trip mong ganun, kota ka na, 4,000 plus 5,000 miles na yun. Kotang-kota ka na. Tapos ang karsada pa, diretsuhan pa, hindi yung parang bundok-bundok. Platag na patag talaga. Ito tayo sa gilid. Gawin natin itong nasa gilid para makadaan yung mga nandyan sa may left lane, kasi tumatakbo sila ng 125 km per hour eh. Ako nasa lang ako eh, 110 km per hour lang ako eh. At tutulin nila. Paid by mail or dapat Texas tag, meron kang Texas tag. Ito, meron kami nito eh, iPass. Okay guys, dire-diretso lang tayo. Next city natin is San Antonio, Texas. Yes! Okay. San Antonio South, dire-diretso lang guys. Yung itatama mga parsada rito. Maganda. Daming karsada rito, napakalinis, napakatahimik. Talagang ma-amaze ka, amazing. Yes! O sadya talagang maaga pa ako, hindi pa yata busy
hours. Kaya kukunti pa lang yung mga sasakyan katulad nito. Wala, parang ako, mangilan-ngilan lang yung mga dumadaan mga idol. Mangilan-ngilan lang. Gaganda naman ng mga bahay dito sa gilid ko. Ano? Ganda. Ang ganda magmaneho pagka ganito. Basta nakafocus ka lang sa karsada, walang problema sa daan, tuyong-tuyo. Tapos yung flow ng traffic, halos walang sasakyan, hindi siya busy. Kaya maganda. Maganda. Lockhart, San Antonio. Yes! Right guys, ayan. San Antonio, Texas na tayo. Take exit 581 on the right to I-410. In half a mile, take exit 581 toward Texas 130. San Antonio, El Paso. Yes! Ayan ah. Dito tayo. Mahirap magkamali kaya binuhay ko pati yung Google Maps ko sa Take exit cellphone. 581, then use the right lane to take the ramp to I-410 south. In 1/4 mile, keep left to I-410, then keep right. Use the right lane to take the ramp to I-410 south, then slight right onto the I-410 south ramp. Focus para hindi tayo magtitor-titor. Katipid tayo ng diesel. Keep right to I-410 south, then keep left. Slight right onto the I-410 south ramp. In a 1/4 mile, use the left lane to take the ramp to I-410 south. Okay, saan tayo? Use the left lane to take the ramp to I-410 south, then use the left lane to take the ramp to I-410 south. Okay, dito. Hindi tayo malito. Mahirap na mga
idol, malito at maligaw. Use the left lane to take the ramp to I-410 South. Continue on I-410 South for 7 miles. Left 10. Yan, nakabalik tayo. Ngayon, dito tayo sa I-410 Interstate 410. 5 hours to drive pa, guys, to Hidalgo, Texas. Pero somewhere dito, hihinto ako para magpa-diesel at maligo, tapos tatratan na ulit. This road avoids a road closure in Far. You are on the fastest route. You will arrive at 3:11 p.m. Okay. Alas 3 daw tayo. Makakarating doon. Kung maximum ang speed limit mo, kung 75 miles kada ora, eh matakbo lang ako ng 64 miles per hour eh. Sa George West na tayo magpa-diesel. George West. Alright guys, ayan. Tapos nagpa-diesel, tapos nakaligo na rin ako. Yeah! Meron pa tayong base sa aking GPS, 166 miles, 2.5 oras o 3 oras kamo na lang para walang butal. Surging to his feet on red. Alright, let's go guys. Ang init talaga. Kasi shower ko lang 7 gallon. Kailangan natin buhayin ng ating aircon. Magpa-aircon tayo. Let's go mga ludi. Kapag karga rin tayo ng paano na ipakarga ko? Sinulat ko rito 193 point. Alright guys, ayan. Ito yung sinasabi pala nila na ay ang daming bugs nagliliparan, tumatama rito sa hanggat mamaya yan. Hanggat mamaya yan, puno na yan. Lininis ko na kanina yan doon sa pinagpa-diesel lang natin, malinis na malinis yan. Paktay tayo. Paktay. Anyway, dire-diretso lang tayo mga idol. Malapit na, sa 1 oras at kalahati na lang nandoon na tayo.
Aga-aga pa. Tama-tama doon ako mga alas 7. Edinburgh to. Kape. Guys, tahimik. Magandang ruta ito mga kaibigan. Diretsuhan, tapos patag, tagdadalawa itong karsada, yung hindi yung wala yung tipong salubungan pa. Yung isang ano lang karsada na salubungan. Ito, dalawa dito sa kabila, dalawa rin. Anyway guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ang temperature natin dito 33, mainit. Paggabi nga hindi ako masyadong makatulog kasi malinsangan. Malamig na kasi sa Canada eh. Nanibago na naman yung katawan natin. Alright. This route avoids a road closure in Far. You are on the best route. You will arrive at 7:01 p.m. Alright guys, ayan. 30 minutes na lang, nandun na rin tayo sa delivery location natin. At tinext ko yung dispatch kanina. Tinanong ko kung pwede tayong matulog doon sa delivery site, sa yard ng customer. Sabi niya pwede daw, kaya dire-diretso na ako doon mismo. Doon na ako matutulog. Ayan guys, nakita nyo, grabe, daming bags. Ito kapag ginamitan ko to ng In half a mile, continue on to I-69C. ginamitan ko ng windshield washer to, lalong magkakalat yan eh. Kaya kailangan kong huminto. Hihinto sana ako para yung sa diesel gasolinahan pang kustos. Ito may upcoming na paggasolinahan, padieselan. Dadaan muna ako doon. Continue on I-69C for 17 miles. Delikado. Wala ring saysay kapag gagamitan natin ng windshield washer, hindi rin matatanggal yan. Kahit nga itong sasakyan dito sa harapan ko eh, oh. I mean dito sa side ko, yung truck na umuuburtik sa akin. Hindi, ang dumi rin nung kanya, katulad sa akin, hindi rin niya windshield washer eh. Walang saysay kasi, kakalat lang kasi yan eh. Ang mainam dyan, yung talagang kuskusin mo yan, makuskus talaga ng pangkuskus. Dan tayo doon mamaya. Marami palang bugs dito sa na to, kailangan na umulan sana para sa ganun matanggal yan. Walang kwenta yung bibilhin mong pang dyan eh,
Pero kung talagang marami na masyado yan talaga, na hindi ka na halos, hindi mo na talaga mahalos makita, ay kailangan mong huminto para ano yun yan, linisin. Yan makukuha ng windshield washer eh. Ayokong gumamit ng windshield washer ko kasi hindi rin yung matatanggal yan, magkakalat lang yan. Ay nako. Anyway, dire-diretso lang tayo guys. Kaya dadaan ako rito sa Flying J. Susin natin yan. And the car itself was trimmed with gleaming brass. Guys, pasukin muna natin itong diesel pump dito. At linisin muna natin itong itong ating windshield. Arriving at Pilot Flying J on the right. Kailangan natin maglinis ng Continue dito. 1/4 mile to the end of the street, then turn left. Sana may tubig para ma-sprayan ko yun. May tubig sila. Good, good, very good. Ganyan lang. Ganyan lang yan. At the end of the street, turn left. Okay. Duty ko muna. Same. Alright guys, ayan, nakita nyo, malinis na naman, tara! Yes! Alright guys, pababa na yung gligsay na apoy nito. Medyo makasisira pa. Bale, mali. Malapit na rin naman tayo. Yes! Malinis na yung ating windshield. Ayan guys, nakikita nyo. Napaka ng lugar na to, no? Texas, no? Napaka yaman siguro nila. Kalahin mo, lalaki ng mga karsada nila kung konti lang ang mga sasakyan eh. Pero kung Chicago ito, naku po, kung nasa Chicago ka, ay naku, paktay na. New York, California, ayan, mga busy states ng Amerika yung mga yan eh. Tsaka mura pa ang dito guys. Mura ang diesel. Kaya nag-report tank tayo ng nag-report tank. In 1 3/4 miles, keep right to USA 3
northwest. Guys, ayan, welcome. Sa Hidalgo, Texas na tayo. So anyway, ang layo ng tinakbo ko. Tumakbo ko ng almost 2,050 miles. Kasi mula Turk Yard, punta ako ng Nipawa, tapos diretso rito. Ayan, dire-diretsong yan. Meron pa akong tatakbuhin mga 2 milyahe mula rito hanggang dun sa aking dideliveran. Huminto lang ako rito kasi nag-washroom ako dyan sa ano na yan, sa gasolinahan na yan. Kaya nandito tayo. At least kahit paano nagkaroon tayo ng pagkakataon para makapagpa-picture at makita natin ang lugar. Right? Guys, ayan, meron pa tayong 1.6 miles. Andun na tayo sa dideliver natin para bukas. Mexico na yun sa kabila dyan. Makikita kaya o tanaw kaya yung pader na pinagawa ni Trump dyan. Malaman natin pagka andun tayo. Take the ramp on the right. Turn left to on the US North 10th 281 Spur North. Turn left onto North 10th Street. Head northwest toward US 281 East. In a quarter mile, merge onto East Highway 281. Okay. Ramon Ayala yung pupuntahan natin. Ramon Ayala. Nakakapagod guys. Turn Haba right ng at the tinakbo traffic natin. light. Merge onto East Highway 281, then turn right onto Old Military Road, East Ramon Ayala Drive. At the light, turn right onto Old Military Road, East Ramon Ayala Drive. In a quarter mile, your destination will be on the right. In 1/2 mile, arrive at 1001 Ramon Ayala Drive on the right. Okay. In 1/4 mile, arrive at 1001 Ramon Ayala Drive on the right. 1001 Ramon Ayala Drive. Ito yata to, may mga truck dito. Ito, may mga truck ng mga Arriving at 1001 Ramon Ayala Drive on the right. Okay, oh may mga truck. Pwede talaga tayo matulog dito. Pasukin ko yan guys. Your destination is on the right. Alright guys, andito na tayo. Yes!
Ngayon ililista ko yung ano, yung end odometer ko dito sa trip envelope namin. Nakita nyo ito yung ano start odometer namin dito. Natin nakita mo yung start odometer, sana makita natin. Which is ang start odometer ko is 758,514 kilometer. Ngayon, ang end odometer ko which is nasa truck, ayan 716, 761, 807. Ayan. Tapos pagmaminosin natin para malalaman natin kung ilan yung ano, ilan yung total niya sa kilometer para accurate. Sa truck ko to truck to so 761 807 minus 758 514 equals ayan 3,293 kilometer divided by 1.61. Ang isang ano miles equivalent ng 1.61 kilometer equals yun 2,050 or 2,045 miles yung one way mula dito. Kasi guys, galing tayo ng Tok, pumunta tayo ng Nipawa, nag-pick up, tapos pumunta tayo rito. Sakit ng likod ko, haba, 3 araw na takbuhan. But anyway guys, ayan, bukas ang delivery ko at mag-unload tayo bukas, papasok ako dyan. Tuloy ko na yung video vlog natin dito guys. Magpahinga na ako kasi napagod din naman ako, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa video vlog ng Lakay. Ito ay day 3. Bukas is day 4. Yes! Malalaman natin kung saan tayo magpipick up. Ingat lagi. Thank you for watching. Peace up. Bye. Lakay Trucker.